We're back! Medyo masculate. Eh, maski late, Yeah. sabi niya, better late than never. Better late than never. And never ending. Maray na mag-banggi sa Indogiraray Gabos, mga kados bosabos. Nagbabalik po naman kami ni Tito Ray para po naman sa satuyang programa Dos Bosabos. Ganyan pong banggi ng Ning pizza 26. Si mga nagbo-birthday. 25 pa lang. 25 pa lang. Advance ako mag-isip. Tama ba? 24 man din si Saro. Wala ha? 25 talaga. 25 talaga. Ribong nakita. Ribong ang balanak, mga dogan. Sana po kami takaluluwas mi lang sa kadlan. Medyo pigtugutan kami kang management na Magluwas mo na. magluwas ko na magprogramang una nga kamo. Kadikit. Kaduman gulpe ang paradalan.
Si mga pareho taluan Yan, dumaan. ito yung mga kuyan, mga kakosa. Yeah. Oy, Mariano Pagkabangi, mga kados-sabos, i-like and share lang po ang samoyang Facebook page, ang Tito Ray Borromeo po. Yan, syempre man, yaman dyan ang Boy Agda DJ. At sa muya pong official Facebook page kan sa muyang programa ang Dos Bosabos. Dos Bosabos PH. Yes, siyempre po, nadadalan din kami sa YouTube. At Dos Bosabos. At Dos Bosabos PH, siyempre may IG. Yeah, social. Ang araw mo kaya, IGN. Ano? IGN Jo. Iyo man, sorry man. Mahal kasi Ojo Mantay. Siyempre po, kita mahilig naman sa tour TikTok. Yeah. Iba Kanya kaya ang araw ng TikTok. ang araw mo kaya palagitok. Kaya ang mga mahilig magsira ng talakitok. kung magpalagitok, Ayun. talagang sulbodo. Hindi, nakalpos. Di nakalpos. Mauli rotos. Right on the track. Yan sa mga pong Gcash number, mga kados-sabos, Siyempre. 0910-347-2074. Iyo po sa Yan. haloy mi na pong pag luwas igdiyo sa Dos Bosabos sa Facebook mga tugang nakaka 300 pesos na po kami sa Yan. Gcash. Sinagtara ko masabi yan. Garong ngaya pigburulsa. Sa mga nagtabang sa tuol, Kuya Bay sa Gcash. Thank you very Salamat much. po, ayan. Diyos po ang mabalos. Tama, and ipadagos lang po tanganing mas lalo pang may may matabangan ng mga saradit na negosyante, iyang feature tayo dito rin Yes. sa tayong programa. Oo. And itong mga, kasi ngunyang baga, katatapos lang ang pandemya, Oo. sabi tangani, nagbabalik pa lang. Yes, kumbaga nagluluway-luway, nagpupuon-puon na naman Yes, sinda from oo. zero. Tama. Nagpupuon-puon na naman sinda. Oo. Correct. Kaya ngunyan, sa tabang po kanina sa tiyang programa na tatawan taning pagkakataon na mai-feature giraray, Yes. mai-pahiling ta giraray, ang sa mga negosyo na pwede po nindong dumanan. Kaya kung kamo po mga negosyante na saradit, si mga negosyante sa Radit, mga tugang na nagpupuon-puon pa lang or talagang naapektuhan po ang pandemya, ini po ang pinaka the best na na pwede nindong dumanan, tangani pong matabangan na mika mo, at the same time matabangan man nindo kami mas kadikit na. Yes po. Kumbaga kung gusto rin mag-PM lang, Tama. or mag-call sinadig sa 0910, Ayan. yan po ang samuyang hotline, saka ang samuya pong Gcash number. Tama. Pwede po kamo dyan magpa-feature and anything po na gusto po nindong tanganing ang sa pong negosyo makabalik man sa dati. Yes. And makakakanman kami kung sa Indo sa libre. Sabot itong makakaya, makatabang kita. Ayun. Plus, libreng Kakan. Kaya kami po medyo po narurotos na. Dati kaming 80 kilos, ngunyan 60 na lang. Dahil kang pandemic. Ayun po. Dakol po ang naapektuhan kang pandemya. Pero, siyempre, bako man lang negative, gabos dito rin kumbaga, ang naitaw sa tukang pandemya. Kadakol man adal ang Yes. naitaw sa tukang pandemya. Kaya, siyempre, life goes on sa satuya pong programa, kasi sa tuyang buhay, taning matawan po kita ning pagkakataon din sa gabos ng mga bagay. Yes. Ayan, so, Yan. siyempre, pasalamatan tanan sa tuyang mga sponsors na padagos na nagsusuporta po sa Muya. Salamat. Salamaton po sa Indogabos. Siyempre, nyaon dyan, inutun na dyan ang Just Enjoy Events. Maraming salamat po sa inyong lahat. And then, siyempre, Tito Ray, salamat man sa, sa Tinandayagan. Falls and Resort. Maraming salamat. Yan siyempre sa Noy Maki. Maraming salamat sa suporta pwede sa mayong programang Dos Bosabos. Tama, Yun. ayan. Sige, at siyempre nag-iinggan nyo man po gari kami sa Indo na kung gusto po nindo na magkaiguan ng pagkakataon din na ma-feature naman po ang sa Indong mga produkto or ano man po ang sa Indong mga pinagkakaabalan sa buhay na pwede po kami makatabang. Feel free na mag-text po dyan sa Muyang Hotline. Sige. Basta i-share lang para makalakop kayo, makapaugmag kita ngayon ng pagkabanggi. Tama? Pigpalipas na lang si Darna. Kasi nakiulay si director kung pwede nga magprograma ka mo after na kang Darna. Tama. Kasi medyo ang ratings ng Darna nagbababa dahil lang sa Dos Bosabos. Iyo. Ano po yan, nasa headline yan sa newspaper. Kung bako lang, Kung bako lang Marcolet.
Ikaw para editan. Ano ba yan talaga ang problema mo sa mo? Ayo. Ano bang naitabang mo sa party list mo? Komentaryo na ba ni? Dos Bosabos commentary segment. Ayan. Sige po, i-like and i-share po sa mo yung Facebook page sa tiyang video. Kada ako ligdi yung, pwede tang matabangan, hindi po sa tiyang programa. Iyon man talagang Pinaka-obheto ta, kan sa tiyang programang Dos Bosabos. Arab sa atyan, may guest kitang mga kabiso sa atyan. Tama, Mhm. oo. Kung Kabangan nahilig po po yan. nito yan produktong iyan, nandiyan dyan sa screen. O di po, Ayan. 25 pesos. Garo. Napasensya na po, nag-online selling na kami. Pamay na, pamay. Kojic acid po, pamay na po. Dito, code orange. Pamay na po. Yours na po. Yours na po. Yours na po ito, pamay na lang po ito, Kojic acid. Maganda po ito. Araatsan po, at ano ang magiginibukan sa tuya? Ayan. Ang Kojic acid. Okay. Yan. Baka- na po, Imay. baka Mahal po ni. Baka Pero pag magputi ina- na ako dyan. Ha? Baka magputi na ako dyan. Baka yun na yan ang sa imong Yun ang kasimbagan Oo. sa kuyang panalangin. ayun. Imbis na kumbaga miracle, odoy na. No, Father, it's called Sever. Ako kaya kumbaga maputi. Ay. Maputing malungsi. Kasi mga nag-comment and nyaon dyan si Pading Franco Alvarado, pirming nakaantabay. Nag-ano na naman daw niyo. Baka iguana naman yung piglalamasa. Karpintero kaya na yun. Yeah. Mahilig magpara? Okay. And nyaon man dyan si Ate Wilma Caballero, ang favorite wife kan sa tuyang ni Kuya Fred. Oo, kan sa tuyang audio man. Yes, absent. Absent Kami pigbubulogan daan siya and a lower part of the body. Oy, kay Kuya Rico Batalya, marina banggi mga idol, marina Oy! pagkabangi dyan sa Indo. Ohoy! Bekenemen! Oy, kay Pading Rico Batalya, pwede siyang pwede siyang mag-guest. Yes, Pero siyang anytime. may itong adobong pato. Masiramon yan. Di sa pa ko Kalabanga. nakakanamit kang adobong pato aling kalabangga. Ako dahil pa man ako nakakarinig Ayun. talaga. Si Roma, Tinambak. Ayun na, pero iyan kalabanggang Kalabanga? pinagsasabi-sabi. Oo. Baka ambog yan. Masiram daa. Nakanam. Ano na medyo perming sawa. Burirawan. Purirawan. Ano pag-uuli ko pwedeng panglingkis. Kay Fernandasa, marina pagkabanggi. Oy! Ayan, matibay magkalikot. Ini ang matibay magkalikot daw itong pinakasadit na bagay. Ano siya itong ano pod kayan? Electrician. Basta magkakalikot. Oy, Aramigos Band nagdadalan. Nagdadalan, Shout out salamat. man po. Ayan. Amigo kong duwang amigo kong Ay, quiet. And siyempre, ang si Tito Ray nagdadalan man sa tuya, i-shout out naman. Sige. And one of these days gusto naman imbitaran na makaibanan tayo sa tiyang programa ang Lucas Barbershop. Yan. Si Nakakabulog na naman kita. Sir Don primero. Hi, Sir Don. Salamat, maraming na pagkabanggi po. And si Bok Bagaak nagdadalan, si Bok Bagaak nagdadalan doon. Narinig si Don. Dahil ako mo nang kakawat. Iba na kami ka basketball kani. Hindi kayo may tableya ni Bok. Yeah. Pwede yung Bok, pwede yung Ano to yan? Si pang TikTok mo. May pang TikTok yan iyo. Igwa. Iyo. Uy, may now watching from Kaya yan. all the way from London, I think. Yeah. Oh, come on. Yes, Abby Louis Shepherd is watching right now. Please From? put any amount on our Gcash. Yeah. Please. Please. I'm begging. Yeah. Katakaw na kita mag-ilit.
Abby! Ayan si Abby. Hello. Hi, and to your hubby and to your kids, good evening and good morning. And have a nice day out there. In LA, the time is ahead of 8 hours. Please compute mga kados-sabos. And ang sa tuyong idol, ang pork barrel. Ohoy! Nagdadalan si Sir Marlon. Yeah. Oh, Sir Marlon, maray na pagkabanggi po. AKA Benji Paras. Alright. Patunta si Mama Chan kung may pampatubo ng buhok. Kamaabel kami. Alright. Alright. French fries. Rice coffee. Baka naman, mag-guess man lamang. Ayun, mag-guess man lamang sa tuyang idol na ang pork 4K. barrel, ligdi sa sa tuyang programa. Madagdagan lamang sa mo yung mga chicks. Kadako ni. Aram ko. Kay Teacher Lisa Bormea, maraming salamat. Diyan sa house nagdadalang. Kay Sir Renem, maray na pagkabanggi. Ayan, maray na pagkabanggi po. Kay And Chin, saka kay Ate Marge, all the way from LA. Legazpi Alba. Yeah. Ate Marge, Bekene men. Kay Jaxa Cortisa Rivera, maray na pagkabanggi po. Yan. Sabi ni Abby, English na naman ni Tito Ray. Sige. Sabi ni Abby, have a awesome show. Ooh. Adrian said, her hubby. Wow. Oh, come on. Hello, Adrian, my friend. Sabi niya, Adrian said, have the red horse ready in 2024 for a catch-up. We're going to wait for that. Yeah. And we will invite you to be our guest here in our show. Yes. You're almost welcome anytime. Yeah! Baka kaniko ni katang CNN. Lagi ka rin mga nag-guess sa tuya. Puros na gano'n, yes, no. Yes, come on. Yes. Say something. Go ahead. Iyan ang masagit dyan. Nagdadalan po ako, si Apple ini. Ha. Ohoy! Hain ka na naman, Kuya Apple. Ang maray na bareta, dahil mo makuko. Kay Ma'am Leia Balani, maray na pagkabanggi dyan sa Indo. Maray na pagkabanggi. Nakakamiss mag-jam sa Indo. Ma-jam na ka mo. Mag-jam kita ka ni mag-aga. Oy, si Cherry Marie Claron, nagdadalan man all the way from Singapore. Wow. And ma'am, may Gcash po kami, Yeah. baka naman. Yeah. Para naman sa ikabubud. May ano po kayo kami, may pigtatabangan kaming mahihirap. Oo. Please naman po. It's not a joke, it's true. Yeah. Ayan po sa mo yung Gcash. Nasa baba po kang screen. Ayan, si Madam. Ayan. Ini ang high-tech ng panlilimos. Yeah. Kung sa dyan sa may syndrome maarog ka kani. When high-tech, kasi nag-i-evolve ang mga paralimos. Arog ka. So siya, high-tech na. Para po sa lights. Yeah. Lights and currents and water. Happy birthday kay Director Engineer Joel Aguilar of National Irrigation Administration. Okay. District 4 Sa inyan. sa sa partido area. Ako di mas ma. Adusma. Ako na pan. Sabi yan, ako bikini. Sir Don, ako bikini, man. Bikini man. Igigas na si Isay. si engineer.
igigesta. Igigesta sinda, oo. Kaya lang ngunyan na birthday niya, garo May, di siya pwede. may celebration. May celebration. Oo. So, dyan sa mga nagsi-celebrate dyan, sa mga nyaon Oo. dyan, happy birthday Happy kay birthday, Engineer Joel Aguilar. Sana din Junior. nindang last birthday. Oh. Hindi ba ganito ang plano ni Lord? Sabi niya, nag-guest palan sa Indo si Saro na miyembro kang Aligi Girl. Iya si mga kasag. Pero si Ugama ang nyaon dyan. Ano Ugama. Aligi. Aligi. Ani. Kasag. Kalampay. Mamimita dyan pero sa mga membro kang kasag girl, aligi girl. Aligi Girl. Saka po itong dakong tanong inapod na aligi. Iyo. Kasi pag baby na baak baga ang kasag, ano, may mga aligi yan. Iyo, doon sa gilid. Sa gilid, oo. Minsan sa pa-high blood tahaw. to. Ha? Ito ang makapahay blood talaga. Alam. Ngayon, si Janelle. Janelle Sotero, good evening po. Naman na Ayan. pagkabanggiman po. basta- Wow, nakagwapo daat Kuya Boy ng t-shirt. Yeah. T-shirt lang. Pero sarala. Mag-leave the group ka na. Kubaong ko niya. Tapos, sabi ni Kuya Fred, nyaon digdi, tasikasag nyaon digdi sa harong nagluluto. Lakop ko niya ng mga aligi girls. Ang Aligi Girls nagkalat sa nagang na. Di ba para kalat-kalat ka mo, takbaha ka mo at yan, magutaan. Hindi talaga ganun. Pag nagutaan ka mo, liputok. Masarang pati sa aligi, nagbabak-bak. Ang tahaw! Iwag ka. High blood kung high blood. Ikaw ka lang lubi-lubi. Dagos po. Dagos po tabi. Oy, pa-shoutout man mga taga Balonggay. Oy, asa ko yung mga mga partidaryos diyan sa Balonggay, mari na pagkabanggi. Devon Remero Bercasio. And nagpapanood po ako now, idol. Shoutout man, ganda ng Salamat po. Oy, nagdadalan ang may sadiri kang tinandayagan. Uy! Si Sir Alex Brioso. Seryoso kayo. Sir, ba? Sir, Sir, salamat po sa salamat pagdalan. po. Mamiibi po kita. but- Patawad ang mga kalag sa purgatorio dahil sa all down na ini. Pero pa maibi ka ang gabos sa mga kalag. Salamat sa mga sponsor na sa tabang sa tuyang niyan. Salamat po sa gabos. Perindog ang gabos. Magbarangaji. Buhok na unat. Buhok na kurong. Buhok na tig-ibong. Prada. May na po ko na. Pangadiyon ba? Baga makikilatan mo. Masupog sa mga aligi girls. Sir, salamat Sir Alex sa kay Ma'am Salamat, Jo. sir. Thank you Thank you so much sa Tinandayagan Falls and Resort sa padagos sa pagsuporta po sa Muya. Puon gado hanggang ngunyan. And happy birthday kay Ma'am Arls. Sa aga na ata 25 pa lang naman. Sorry, man. Advance na kita mag-isip. Advance na naman kita Ma'am, mag-isip. happy birthday. Malay mo sa aga na kami makagrate. Ma'am Arls, na po si Bagas. Saka po da si Lone. Si Lone po da Ma'am si Ricalo kama pa. Nag-aabot po Ma'am si Jobel kung pida mag-loan sa SSS. May form ka po da dyan Ma'am. Kada po nakakalog sa online. Dito na tao sa computer. Mabapala po da si Lone. Pa-check man po kung awardee na naman ko kunyan. Gusto naman ang pamanila. Ano? Hindi. Kay Chino. Oy, baday marina pagkabanggi. Kumusta shout naman po dyan, marina paggabi dyan sa Sendo, nagtuma na mga Janet Sotero, hi po. Marina Pagkabanggi, salamat. Gina Abdon, shout out sa Indo, Batch Bro. Batch Boro, tama. Batch Bor. Ayan, marina pagkabanggi
Sige po. Garbats ko ni sa kadlan. Iya, iya, iya. Karo inot ni sa kuya ning duwang aldaw. Tanakapay ako Lunes. Naglaog iniyo Webes. Nag-appearan kami. Kapay ka naman! Iba rin tuloy, salamat pa rin matagay. Taragay-tagay lang kamo yan pa rin. Sige lang. Ayan. And ano ba yan? Si Jana Rafael, napapanood ko po now, idol, shout out man. Sige, salamat po. Thank you so much. Salamat. Salamat Yan, po. yan. Batiin mo naman kami dito from San Vicente. Oy, San Vicente, si Pocot Camarines, coastal area yan dito, Ray. Ayo. Ah, Inaabot ang signal ta duman. Ayo, hali dyan ang agta, dyan sa San Vicente, si Pocot Camarines. Gloria Presentacion Dayawan. Hello po sa Indo Gabos dyan, salamat po. Yes. And siguro one of these days, madumanan taman kung sakali. Nag-chat man si Jerry Armenta. Aha. Salamat mayo gayod si Ojo Barberong Kapay na Fred. Nagbabaralo ka na ni. Pagkakataon mo Ayun. yan, magpara-comment. Yan. Tira ka kang nakaaging aldaw. I-comment mo na si ititira mo, tababasahon mo yan. Live. Nganing makabalos ka lamang. Sige, habang nagta-type si Kuya Jerry, sasama yung pagbabalik. Kuya Boy, Yes. Kaibaran ta na sa mga membro kang Aligi Girls. Mabibistado ta na ang sa mga membro. And then syempre ang sa tuyang guest ko niyan syempre makakaibanan ta siya saro sa siya ang apo diyan Bicol Area Manager. Bicol Area Manager Kang kang Mana Ventures. Mana. Yan. So, Plus aramon yan, Incorporated. Atyan. Dito rin sa Siyempre. tuyang pagbabalik. Sa pagbabalik dito sa programang Dos Busabos, thank you. For all your wedding needs, parties, birthdays, or any gatherings, from planning until the big day, Just Enjoy Events is here to help you. With a certified event specialist, together with an energetic team, you will surely just enjoy your big day. With office located at M Plaza Diversion Road, Concepcion, Pequeña, Naga City, in front of Barbecue King. For inquiries, please call 0909-125-3278 or visit www.facebook.com/Just Enjoy Events Naga. Authentic Japanese food ba ang hanap mo? With a full Japanese ambience? Punta na sa Noimaki! Located at Door D, Star C Building, Kayanga Street, Magsaysay Avenue, Naga City. Sa likod lang ng PhilHealth. Pwede mag-order through Food Panda, Grab Food, Maxim, and Kuya Hub Delivery. Or you may call 0998-483-1475.
Hoy! We're back! Hoy! Ayos! Ayun, maray na maray na pagkamangigirara liwat. Nagbabalik kita igdi sa tiyang programa dito rin. Yes. Sige. Ngunya na pagkabanggi, uni na ang pigahalat ka sa to yung mga viewers na Tama. dos basabos. Nagahalat ang 33,000 na viewers Viewers. sa ngunyan. Nag-46 ka sa bago. Nag 46,000. Nagpigahalat din ako si Isay ang miyembro kang saro sa mga Aligi Girls. Una ako, seryoso na to. Wako, papalan. Okay, sige. Sige. Okay, so, nyakan ko niyan si Ate Melds. Sa tuyang mga kaulay, siya ang area manager Bicol, sa Bicol. Kang ini yung nahihiling po nindong produkto diyo, ang Mana Venture Incorporated. So, Ate Melds, maray na pagkabanggi po. Good evening po. Good evening po. Ayan. Salamat, Inod El po. Salamat, Ate Mel, Sa pagbaon ra. Oo, sa araw na kaning oras, na nag-abot ka sa mong imbitasyon. And gusto mo lang pong maaraman, siyempre, ang sa imo, siyempre, ang mga produkto. Araw po kang nadawang mo sa bago na kami po gusto mo pong matabangan si mga araw ganing mga negosyo. Ano po ining mga negosyo? Baka pagpapaputi daw po yan. Ayo, Matabangan ako. actually, ang bagay ni sa imo. Saka sa imo man. Aba. Inis akong pang detergent. Ay, tamang-tama. Kabang aldaw, maputi ka na. Sige po. Sige. Ate Melds, saro-saroon ta po ang sa imong mga Ah. produkto. Okay po. Actually, Hindi mo na. bago pa lang ning luwas na product ninyo yan, ini yung tulong, ini actually ang bago. Apo. Ini yung haloy na ni. Mhm. Kaya lang sa Bicol, like kami ba masyadong bistado, pero actually ang may sarili, Bicolano. Ah, Okay. Sister ko, Mm. bali company mi ang may sarili, Mana Ventures. Proud Bicolano. mi. Yes, proud Bicolano. Kami ang may gibo kani. Actually ini yung pa pig-introduce mo mini yung Kojic, different from Kojic sa market. Mhm. Kasi ini yung iguaning vitamin E na pig-combine ni para mas lalong madali ang pagpaputi. Okay. Okay. Maski nga ni oras lang maputi ka Ano na. ba kaya ma'am sa mga papaya soap, lemon? Actually kaya ang papaya kaya exclusive lang, papaya lang sinda. Pag nalapa, mana. Dahil Sorry. dahil actually Nabigla ini po. pig-create mi niyo, Okay. garo kumbaga nag-level up si product mo. Okay po. From hiyas papaya, ang hiyas papaya lang. Oo. Inipig-combine mi ang Kojic with vitamin E. Kasi pag ang vitamin E, pareha sa skin. Ang Kojic pampaputi. I-combine mo yan, mas lalong Mas madali lalong ang pagpapa... epekto. Oh, yes. Sige po. Anti-aging na rin diretso ini. Itong sa ruman, itong color yellow. Ini po. Oo. Yes, ini 3 times ang pagkaglutan niya with intense whitening and vitamin C. Okay. Kasi ang vitamin C, pig-combine may masagluta tayo. Kay puhan kaya yan, may combination ka. Okay. Ang glutathione kaya, kung talagang gusto mo magpaputi, actually ang gluta, usually ang aram ta kani, ginagamit lang ni sa cleansing kang kidney. Okay, opo. Pero ginagamit na niya sa beauty and wellness. Kasi si mga morena gusto Nagpuputi magpaputi, pa, oo. ini ang ginagamit nila. Mm. Pig-combine mi, kaya 3 times kasi mas madali siyang magpaputi. Weeks lang, gagamiton mo, mga 2 weeks lang, maputi ka na. Okay. Usually, ini ang ginagamit ko eh. So, Kaya pala siya? ano, Oo. ang ano ka ang skin ni Ini ang ginagamit ko kasi Miss Mels product mi, talagang- dapat ikaw mismo Dapat ang mismo. oo. Okay, parang- itong gusto ko nagpupula-pula siya na Oo. Pero makupa. pang artista ba? Yeah. Kaya lang na may edad na kayo kita. Kang hubin pa daw. Very Kato daw. Kato daw. Sige po. Kaya Okay. ang product mi, pigle-level up mi, iba ni sa market. Pero makukuha ka ni sa market actually. Mm-mm. We're open for distributorship and resellers. Si mga walk-in, ma'am. Halimbawa, Si walk-in, mahalag kami ng office sa Naga. Actually, pwede sila magamit kani. Okay. Oo. So, sa nagam, de pangunyan, mapa. Mayo pa, actually, nagtao lang ako kani mga sample sa mga introductory lang kaya. Okay po. Pero pig-free ko niyo para mismo ikaw makagamit ka. If-free ko naman ni sa imo. Wow. Very Para good, very good. doble man na sa imo pagkagwapo. Naaara. Ako, Ay, iba sa iya, Clorox. Sunrock with bleach. Mas mabilis yan. So, isang minutong sausaw ang puti mo na, di ba? Maduma na po ako.
Okay po. Sige. Ini yung pantulo, ini yung collagen, ini ang pinakano. Kaya sinabi mo reversa, pag sinabi yung reversa, it comes from the word reverse. Maski baro baliktadon mo. Whatever happens sa paggamit mo kani, may collagen. Ang collagen, ma'am, ano ang nagiging epekto sa hawak? Elasticity ka skin. Okay. Yaon dyan si anti-aging, mga antioxidant na mga ano sa imo. Actually, nagagamit din ako collagen. Kaya 56 naman ako. Okay. Day ako lata. Garo lang ko 60. Joke. Asaruan ka mo. Pag-combine mi man ini double power age control. Okay. Para ni sa mga 40 plus na may gusto nila mahali ang wrinkles, mga fine lines. Yun ang dapat mong gamitin, collagen. Sa gabos na hawak o sa mukha lang? Pwede sa mukha ni, pwede sa hawak. Pwede sa, okay. Di mo palang pagsabunod, baka magpuruti naman ako. Baka ilikot na kita, kararong na kita, kaya ano. Para sa mukha, sa skin lang siya. Okay. Pwede. Kasi ang collagen ngayon, araw mo mabaga kung ano ang collagen, anti-aging yan. Oh. Ini ang pinakamagaling na gamiton. Ining tulong ini. Ayan. May mga, siyempre, Ate Melds, may Yes, mga hapot, siyempre, ang sa yung mga viewers. Opo. Kasi usual, ang iba, itong mga ordinaryong mga sabon, ng mga pampaputing na babakaldalan sa mga konsain-sain lang, ang mga pigahapot ninda, ano yan, pag naggamit ka, hindi ka pwede magpainit, baka masuluan sa iyo. Ay, yan ang pinakamagaling na hapot Di ba ba? mo. Ini Kojic. Yeah. Ginipig-create mi ni Kojic. Ang ibang kayong Kojic na ginagamit, bawal ka magpa-init. Oo. Ini pwede ka magpa-init. Magpainit, Kasi may okay. sunscreen siya, Ay, diretso. wow. Okay. Day ka Day masusulo ang day sa ka imong- masusulo, day ka itom kang Kojic na ginagamit. Kaya, ini yung ginamit ming mga sabon mo niya, pig-produce mi, upgraded na ni. Pig ano mi na, Level sa up. level up mo sa panahon na ni. Mm. Kasi ang mga Kojic na ba, ito mga pupurutol-putol lang. Sa sentro ba nga? Oo, Pero ano yes. kaya, sa 5 lang, pak! Pero ka nagbakal din ni ilan. Kaya paggamit mo, kabanga man ang maputi mo. Sa singkuhon ka man Sige, lang. Medyo may presyo pero quality man Quality kaya. man talaga ang Oo. product. Ang Okay. products niya. Iyo po. Siyempre, mahapot din, sa impo, mababakal ang mga produkto mo po, Ate Melds. You can reach me out sa Okay. cellphone number. Okay, Ako ano kanisa. pong cellphone number ni Ate Melds? Pwede ito pong isabi. Open for ako po sa TextMate. Joke lang. Naghahanap ang aligi. Aligi girls! Aligi girls! Sabi pati Dio ni Ate Wilma, magayunon ang guest kang dusbosabos. Yeah. Salamat ka maray. Part po ko kang aligi girl. Tapos yung kama. Ayan, sige. How about this one po? Ini pong powder. Ini yung si pinaka-old ming product. Actually, available pa niyo. 1 kilo, this is 1 kilo already. Actually, tulong klase niyo. Kaya lang nadala ko para sa colored na mga bado. Okay. Ini yung ang powder niya bako itong, kasi sa detergent kaya, iwang kitang klaseng, duwang klase yan. Itong machok. Itong may chalk, itong sarong mainit sa kamot. Pag sinabing mainit sa kamot, grabe kusugo na maray. Ngunyan ginibuming mild. Mga pirang scoop mo lang kaniyo, saka mahamot siya, may conditioner na siya. Fabric. Very good. Oo. Ano ba kaiba ka ni ma'am sa ibang powder na Sa ibang nabibenta mild siya. Mild lang. Mild siya, tapos mahamot talaga siya. Kasi igwa ba kitang inapot na may mga detergent kita, powder detergent, pero mayo sinasabing sa colored ngayon, may mga suway-suway na So, exclusive specific? mga puti. Iwa kami exclusivity. Okay. I see. Sa minsan pag nagluludas ang Oo, di wala, color. oo. Di color. Pati So, si brown why? mo, puti na. So, ayan. So, ayan, ano. Mami ba kang Facebook page na pwedeng i-PM ka? Ay, igwa. Sige po. Oo. Invite ko Ang FB page ko is Melts D. Igwa man pa yung kaming website, Manaventures plus INC. Okay. Apo. You can reach me out through my CP number 0917-882-8200. Ma'am, si gusto magbenta, halimbawa, gusto niyo maging Reseller. We're open Reseller, for oo. distributorship. Igdi sa Naga. Kung gusto, interesado po kamo, just message me through my FB account or sa cellphone number.
And I will help you to have you double your income. Tama. Okay. We're open for reseller at reseller din Mhm. para magbenta ka niyo ano. Actually magayon siya mga products. Mhm. And sa pa po sa question, gurano man po ang mga presyo kang sa inyo? Ay, Sige ma'am, saro-saro unta. Ini po, Baka- same man lang yan. Marami po. Tigo 120. 120 Yes. sa market. Mayo siya sa market. May They sa may pick market. out sa Okay, market. oo. Kasi pag sinabi mong market, sa mga supermarket, igwa. This is exclusive lang para sa mga income generating na ano. Okay. Ini po na Direct selling. Direct Yeah, selling. we're into Okay. direct selling company. How about this one po? Gurano po? Same man, 100 lang ni. Sarong kilo, 100 pesos. 100 pesos. Ah, yes. So, Mga kalaban ng 1,000 na ano. Oo, ano lang po yan itong Panyo. panyo. Sige ma'am, invite po si mga gusto pong maging reseller, si gusto magtangkilik ang mga product po kang mana. I am inviting everybody sa gusto magkaigwa ng extra income na mag-reach me through my FB account. Madali man lang po matandaan, apelyido ko po D. Di ano. Tapos, I will help you kung paano maging distributor and maging reseller ka sa mga product. Okay. Oo. So, Ate Melds, salamat po. Thank you po. Thank you so Giraray much. sa Thank you sa igdi po sa samuyang programa. And nahiling niyo po ang kagayunan kan sa iyong mga products, and sana magpadagos po na magkaigwa ng mga resellers, and then Oo. syempre yung mga gusto pong mag-negosyo din, di ba? Oo, kasi Siyempre, Bicolano At product. the same time, gustong magpaputi, gustong magpa-ano ng Pagayon. skin, Yeah, pagayon ng Kasi skin. inangunyan ang mga beauty. Dapat dahil lang kita perming nagtatrabaho, dapat asikasunta man sa Ma'am, diri sa online pala, gusto magbakal online. Mayo kaya man sa online. Talagang direkta lang. Direkta lang sa Direkta lang. Ano ma'am, company. nagdi-deliver ka mo just in Yes, case may magbakal oo. ngayon sa Katanduanes, mabakal sa Ay, yes, Sabon. pinapaship Deliver po ni. Pinapaship. Pinapaship. Okay. Pero asaro, day naman. Grabe. Lugi naman. May box yan. Pwede. Araw mo. Bultuhan, bultuhan. Ma-order ka sa kung yan, pirang box. Yeah. Sakripisyo mo na unang ano mo yan. Ayan. So, bago kita mag-break, sa tuya mo nang basahon si ibang mga comments igdi sa tuyang programa. Sabi ni Ate Wilma, hello Ate Melds, and sabi ni Kuya Alvin Amaro, Isus Marosep. Ano naman si Kuya Alvin man? Gura naman yan, nasimbag na yan. Nasimbag na. Masay Ayun, ka Gcash. pakisabi ang Gcash number. 0910-347-2074. Yan, salamat Kuya Jerry sa pag-send sa Kaya Gcash. dyan, salamat sa imo. And shout out po, Llorera family from Lupi, watching from Cavite. Maraming salamat po sa mga Siyempre kay John Joseph Ray Orduna, watching from Lagnoy. Oy, Oh, Dusmo. once back. Oy, sa kuyang bagong barkada, kay Kuya Fernan Flores, si Kuya Guaps. Yan. Sinagiray kan sa kuyang laptops. Ayan. Hindi ko alam kung nag-irahay na ning agum. Paperay. Kay Kuya Lionel Griba, pari marina pagkabanggi. Sa kay Sir Ace Permante, watching from Bongbong. Oy! Mhm. From Bongbong. Kay Pading Nico, dyan sa Metro Manila, God bless po sa Indo Dos Bosabos, more blessings. Salamat Padi. Ini Salamat. si Kayla Saragosa, ano ni, nasa abroad ni. Aha. Kayla Saragosa. Oy, nasa abroad. Ano yan? Dollar, Bekenemen! Gcash number. 0910-347-2074. Marigmato na maray pagkabot sa Gcash. Mag-ulog na kamo, baka duwang aldaw na lang yung programa, may. May pambayad ko rin. May mamahal ko rin. Isa ng payong na ni, ganagamit yung panguran, pang ilaw. Okay. Sige. Sige po, mabalik po ang samuyang programa. Giraray, salamat po kay Ate Mel sa pag-hindi po sa tuyang programa. Salamaton po, and nabisado mi po ang sa imong mga produkto. Okay. Salamat po. Ate Mel, you.
invite mo ginari sa kanyang mga viewers para Sa ini-invite ko mga viewers, sana tangkilik yung Bicolano kaya may sadiri. Yes. Proud Bicolano po ang nag-iba Bicolano mga ang product nagigibo, Bicolano ang nagpo-produce. Yes. Na sana tangkilik yung Support kung anong our own. support Bicolano product. Okay. Salamat po. So, Thank you. salamat po, Ate Mels. Mabalik po ang programang Dos Bosabos. For all your wedding needs, parties, birthdays, or any gatherings, from planning until the big day, Just Enjoy Events is here to help you. With a certified event specialist, together with an energetic team, you will surely just enjoy your big day. With office located at M Plaza Diversion Road, Concepcion, Pequeña, Naga City, in front of Barbecue King. For inquiries, please call 0909-125-3278 or visit www.facebook.com/Just Enjoy Events Naga. Authentic Japanese food ba ang hanap mo? With a full Japanese ambience? Punta na sa Noimaki! Located at Door D, Star C Building, Kayanga Street, Magsaysay Avenue, Naga City. Sa likod lang ng PhilHealth. Pwedeng mag-order through Food Panda, Grab Food, Maxim, and Kuya Hub Delivery. Or you may call 0998-483-1475. Ahoy! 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 Yan po. Kuya Boy, nabistado ninda. Nabistado ang nasaro sa mga miyembro kang Aligi Aligi Girls. Girls. Beautiful man talaga. Beautiful. Talaga. Kung sa kasag first class. Kung sa kasag ito bang pang-export quality. Pang-export value nila. Sabi ni Kuya Alvin Amaro, sabi ni Dio, PM sent na po. Check mo daw ang Gcash kung Ay, talaga. Si Alikisay, kay Kuya Alvin Amaro. ang naglaog palang digdi you have sent from Maria Emelda D. O yan, 1,000 pesos. Ang masunod tomorrow. Wow! Ikaw pala, ikaw nakalaag dyan. Ay, may bagong feature ang Gcash. Ayo. Tomorrow another 1,000. Ganyan. Sunod. Itong kay Sir Alvin, Ay, nga daw, check mo daw kung baka scam to. Mayo pa. Mayo pa. Kuya Mayo Ben. pa. Mayo pa. Baka mabudol-budol. Ay, baka ining sa ko yung pinsan, di man ako ipahamakan Ay, niya. ay, Si ay, ay, Jovan Espanya Candia. Nyaon yan sa Saudi gayod. Oo. Bakene, man. Bigyan naman. Bako lang ng Saudi kon pasakaw.
Saudi kong pasakawan. Kay Kuya Leo, nagdadalan sa kay Ate Lani dyan sa Kibarak. Nagdadalan si Dahon yan sa si Sir Alex. Yan. Good evening po, Tito Ray. Pa-shout out man po sa Espiritu Ednali Clans. Diyos Mabalos. Salamat po, Ate Lance. Nagdadalan dyan sa Kibarak. Si sa kuya, si Batch, sabi niya, si Yellow Pin ko, hain na. Mayo ng subad. Paano pa ding subad pa di? Nakatoga ka may ilip. Nakatog ang Yellow Pin. Mayong nadakop si Arman. Kagawad! Si Kagawad. Ang baka nasubad ka to, puro namang kasaga. Shoutout man dyan sa San Vicente Milaor. Isa to yun yung mga amigo sa Royal Emilina. Ay. Oy, barena pag nag-ano-ano ka mo dyan sa Milaor. Taga San Ramon, nasa San Vicente. Sige po, salamat duman sa kabos na mga nag-share. Kansa to yung videos, kansa to yung video, ngunyan pong pagkabanggi. Salamat po sa inyo. Sa kabos sa mga nagdalan. And then, syempre, sa yung mga sponsors dito rin, Kiraray. Siyempre, salamat po sa Noimaki Japanese Restaurant. Diyan sa likod kang PhilHealth, sa taas lang kang Okay FM. And siyempre, salamat man po sa Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. And sa Just Enjoy event, salamat man. Siyempre, ang Tinandayagan Falls and Resort. Thank you so much. Saka si Bark, Bite in Bark. Ni Kuya Jan Tuason. Yes. Yan, salamat. And Thank you. si ni Kuya Jerry, si Shop. Si chef niya, saka itong Ito sa mga baterya, Motolite Saka battery. sa publiko, kay Sa Sir Bambol. publiko, kay Kuya Bam, and dyan sa Yoki Boki, salamat po. Yan, thank you so much. Thank Sige you. po, salamat po sa pag-antabay ng pagkabanginig sa muyang pagpaugmanggadigit, Kuya Boy. Yes. At least, sana nakatabang kita duman. Dahil pig-feature tangani ang sa tuyang bisita ko niya na pagkabanggi. Si Ma'am Melds. Si Ma'am Mel. So, yan po. At least na-inform po kamo kang sa iyang mga products. Yes. Salamat po. Thank you so much. Sa masunod pang mga episode kang programang Dos Bosabos! Bye-bye! For all your wedding needs, parties, birthdays, or any gatherings, from planning until the big day, Just Enjoy Events is here to help you. With a certified event specialist, together with an energetic team, you will surely just enjoy your big day. With office located at M Plaza Diversion Road, Concepcion Pequeña, Naga City, in front of Barbecue King. For inquiries, please call 0909-125-3278 or visit www.facebook.com/JustEnjoyEventsNaga. Authentic Japanese food ba ang hanap mo? With a full Japanese ambience? Punta na sa Noimaki! Located at Door D, Star C Building, Kayang Street, Magsaysay Avenue, Naga City. Sa likod lang ng PhilHealth. Pwedeng mag-order through Foodpanda, Grab Food, Maxim, and Kuya Hub Delivery. Or you may call 0998-483-1475.